Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. This simulation activity. This is the first simulation activity po na ginawa natin dito sa Bicol Region. At nauna po talaga ang BRTTH. So, what we did po kasi is yung simulation activity, tinitingnan po natin dito yung magiging flow, exercises. So, nagtingin na po tayo ng iba't ibang mga maaaring mga scenarios na mangyari during the actual date of our vaccination. Scenarios din po tungkol sa pagdating ng bakuna dito sa atin sa Bicol Region. Paano siya makakarating nung mula sa airport, papunta po sa atin pong vaccination hub or dito sa ospital, hanggang sa bago siya ibigay mismo doon po sa ating taong babakunahan. So, this simulation din po, tinitingnan din po kung yung mga maaaring maging gaps at ano yung mga maaari din po makapag-create ng disturbance dun sa processes. Kaibigan at kabalikat ng mamamayan. Paryon ngayon! Paryon ngayon! Vaccination, kailangan natin obserbahan ng pasyente. So, dinivise namin po yan para po ang flow ng pasyente mas mabilis. Yung green po ay doon po sa mga pasyente na mga walang mga comorbid, walang allergy, mga younger age group, para po ang observation, very short lang po, within 15 minutes. Napansin ninyo, nasa labas po sila para po immediately makakapag-discharge sila. And mapansin nyo po yung yellow po, yung mayroong 55 years and above, and yung po ang may mga comorbidity, yung like po hypertension, like po yung mga, mga diabetes, doon po yon ang ilalagay. Ang observation time po doon ay 30 minutes. And doon po sa malapit, sa vaccination area, yung po yung may mga history po ng konting allergy ng previous mga allergy na sabi nila parang may allergy ako or what. And yung mga high risk na talaga po, doon po sila sa pula. And mapansin po ninyo doon na sa area may pula, mayroon po doon na mini emergency room. Kasi we need to manage patient immediately. Kahit po malapit ang emergency department namin dito sa hospital at nasa loob kami ng hospital, naglagay po rin po kami ng mini emergency. And lahat pong area, from the, pagpasok pa lang doon sa pag-screen, meron po mga gamot na rin doon. And pagpasok doon sa may meron po mga gamot. So yun po ang aming pig prepare. So maraming salamat.